Good morning, good morning, good morning mga Oragon. Andito na naman tayo sa trabaho. Kaaga-aga, time check is 4:35 ng umaga. Biyahe tayo ngayon papunta ng Quezon City. At babaybayin natin yung EDSA hanggang doon sa Kamuning. Ayan guys, andito muna tayo sa may PhilAir Makati. Biyahe, trabaho. Buhay driver, maaga, kailangan pasok ng maaga. Tapos minsan hindi na natin nakikita yung araw kasi pagdadating natin sa trabaho, ganitong oras, medyo madaling araw, madilim pa. Tapos uuwi tayo mamaya. May maaaring mga alas 6, alas 7 tayo darating sa bahay. Kaya gabi, puro gabi na lang. Trabaho, buhay driver. Talagang ganyan ang buhay ng isang driver. Ayan, liligo tayo dito. Tapos maghihilpuyat tayo. Kasi para wala naman traffic sa ngayong ganitong oras. Kung may traffic man, siguro minimize lang o kaya hindi natin na-predict yung kalsada. Ayan guys, nandito na tayo sa Hilpuyat. Dadaan tayo ng EDSA all the way to Tamias. Takbong pogi lang tayo mga Oragon kasi hindi naman tayo nagmamadali. Actually ang sundo natin ay kailangan 5 o'clock nandun tayo sa street na malapit sa bahay ni Doc. Tapos pagkagaling natin doon sa pagka-pick up natin kay Doc, diretso tayo ng Pilcoa. Meron tayong mga pipick upin doon, siguro mga 4 hanggang 5. And then malapit sa doon na tayo susunod na pick up. Pagkatapos ng Pilcoa, susunod na dyan ay sa Quezon Ave. Malapit na po yan sa Skyway. Siguro mga 6 o'clock ando doon na tayo sa may pangatlong sundo, yung huling sundo natin. Kasi after nung Quezon Ave, mag-i-skyway na tayo noon. Ayan, nandito na tayo sa Buendia flyover. Pababa na tayo ng EDSA. Ayan, papansin nyo guys, medyo madilim yung panahon ngayon na umaambon-ambon. Kaya kaunting ingat-ingat lang doon sa mga drivers na nagmamaneho sa oras na ito kasi maaring madulas yung kalsada or else parowal kayo magmaneho. Ayan, nandito na po tayo ngayon sa may EDSA Estrella. Ito po ay EDSA Estrella kung saan mayroong flyover papunta ng Rockwell Jeep Rizal sa Makati. Ayan, takbong pogi lang tayo mga Oragon kasi hindi naman tayo nagkikipagkarera, tayo ay naghahanap buhay. Ingat-ingat lang tayo sa pagmamaniho. Ayan, nandito na po tayo sa Estrella, Makati City. Takbong pogi lang po at makakarating din tayo sa ating paroroonan. Ayan po, medyo madilim pa kasi ang oras po natin ay alas 4:43 ng umaga. Ganito po kapag nagsa-shuttle ka, kailangan nauna ka sa mga tao sa opisina o sa company. Kailangan mong umalis ng maaga para hindi sila malate or para hindi ka magmadali sa pagmamaneho. Shout out mamang taxi, ayusin mo yung linya mo para hindi tayo nagkakaproblema sa kalsada.
Ayan, sinisignalan ako ng nasa likod nating truck. Actually, malaki naman yung kanyang espasyo. Shoutout sa iyo, tanker. Dandahan lang, ingat sa pagmamaneho. Flammable pa naman ang iyong sinasakay. Ayan guys, nag-uuna na sila. Kaliwat kanan ng kabig nila, kaya ingat tayo mga kaibigan. Nandito na po tayo sa Guadalupe, Tulay, ABC. Ayan po yung nasa kaliwa po natin, nasa kanan po natin. Nandito po tayo sa Guadalupe station ng MRT. Dire-diretso pa po tayo pagkatawid po natin ng tulay na or ng Ilog Pasig. At nasa Boni na po tayo. Ayan, nandito na po tayo sa tulay ng Ilog Pasig. Ayan, maraming tumatawid. Madilim na lugar, maraming tumatawid. Ayan, tawid. Ingat mga kaibigan sa pagtatawid kasi delikado. Nag-iisa lang ang ating buhay. Actually, wala pong tawiran doon, pero hindi ko alam kung bakit pa sila tumatawid, dahil maaga pa or sadyang matitigas lang ang ulo ng Pilipino. Sabi nga, mas masarap daw ang matigas ang ulo. Ayan, nandito na po tayo sa Boni, Robinson, papunta ng Pioneer, Mandaluyong City. Ayan, nasa Mandaluyong City na po tayo. Ang pupuntahan po natin, ang una natin pupuntahan ay doon sa may Kamuning, Quezon City. Tapos dahil susunduin natin si Doc sa Diliman, pangatlong stoplight, kakaliwa po tayo, tapos kanan. Ayan, dali po kayo, samahan nyo po ako sa ating paglalakbay sa oras na ito. Time check ay 4:46 ng umaga. Ayan, iniilawan po tayo sa ating salikuran, nagmamadali siya. Basta tayo po ay nasa tamang linya. No need to worry. Andito pa rin po tayo sa may Boni, ay sa may Mandaluyong. Malapit na po tayo ng crossing, kung saan ilalim po tayo doon sa crossing underpass. Kasi may traffic, para maiwasan po natin yung traffic lights doon sa ibabaw. Ayan, nandito na po tayo ngayon sa may crossing Mandaluyong pa rin po ito. Ayan, si Mamang Bus nagmamadali, ay si Mamang Jeepney taxi driver, at saka si Mamang Mega Sign. Hindi naman po tayo nakikipagkarera. Sige, mag-unahan po kayo. Mega love shoutout po sa ating mga kaibigang silent viewers at sa ating mga kaibigang OFW. Mega love shoutout po sa inyo. Malapit na po ang Pasko. Merry Christmas na po sa ating lahat. It's holiday season, mga kaibigan, mga paps, mga Oragon. Andito na po tayo sa tulay ng crossing or ng Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Kagangat po natin, nasa kanan po yung SM Mega Mall. Ayan, medyo madilim nga po kasi ang oras po natin ay 4:47. Lalagpas pa po tayo ng Cubao kasi kakanan tayo ng Kamuning. Ayan, nandito na po tayo sa may SM Mega Mall, Mandaluyong City, Mega and Bright. Ayan. Good morning po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Buti pa kayo natutulog. Ang inyong driver na Oragon ay nasa kalsada na alas 3 pa lang ng umaga. Kailangan po natin magtiyaga. Dahil ganyan talaga po ang buhay driver sa kalsada. Mag-iingat po tayo, mga Oragon. Ayan, si Sir na nakamotor, dandahan lang po sir. Kung may oras pwedeng lumiko, umiwas po sa mga nasusundan. Huwag mo akong pinahan.
dahil hindi kita habulin. Malapit na po tayo ng Ortigas at Ortigas, Mandaluyong and Pasig at saka Quezon City, San Juan. Ayan si mamang driver ng bus, harurot. Ataw, hindi ka dumaan sa yung bus lane. Doon ka dumaan sa bus lane, huwag kang humarurot dito. Ayan, nandito na po tayo sa flyover ng Ortigas flyover. Ayan, dire-diretso lamang po tayo. Hi, si ate, ang bilis ang patakbo, nakamotor na ate rider. Si ate rider, ingat ka, ingat. Nako, ang bilis ni ate rider. Ayan, si bus din, mabilis din. Ano kaya gayahin natin sila, no? Ayan, makapagkinta na nga rin para makahabol din. Ayan, nandito na po tayo sa may Camp Aguinaldo or dito sa Corinthians Garden. Dito po sa nasa Pam pa rin tayo. Nandito pa rin tayo sa ating way papunta ng Kamuning, Quezon City. Ayan, may umaharurot po na nakamotor. Nako po, kakanan sana ako, kaya lang ako maharurot pati yung kotse. Pupunta po sana tayo sa gitna. Ayan, pwede na. Maharurot din tayo kasi pag mabagal ka, nako, delikado din. Pag sobrang bilis mo naman, lalong delikado, hindi mo malaman dito sa ating kalsada. Kasi yung mga kaibigan natin, mga drivers, ayan, kagaya niyan, truck, nagmamadali, magdi-deliver yata si kuya. Tayo po ay ibabaw dito sa may Santulan o sa may Krami. Yung tulay po dyan kasi pag umilalim ka, traffic, may traffic. Pag umilalim ka, siraan na. Ayan po, may nag-text po sa atin. Hindi po natin malaman kung sino yan, na baka hindi sasabay or sasabay sa shuttle. Dalawang bagay lang po yan. Good morning sa mga maagang pumapasok ng trabaho. Good morning sa mga masisipag na Pilipino at hindi masisipag. Good morning sa inyo. Good morning din sa mga tulog pa hanggang ngayon. Gising, umaga na. Buhay driver sa kalsada. Dito na naman ang inyong Oragon na driver. Nasa Quezon City na. Ayan, nandito tayo ngayon sa flyover ng P. Serrano. Sa may Krami, Quezon City na po tayo. Ayan, banat lang Oragon. Madilim, bagamat madilim pa ang ating kalsada, sige lang ng sige. Ayan, ina-upload natin to sa ating FB page mamaya or sa ating YouTube channel. Umuulan at umaambon dito sa Quezon City.